Hello guys, good day. I'm here ulit, Mindtech PH. And ngayon guys, is may tuturo ako sa inyong bagong APN. So itong APN na to is talagang matutulungan kayo para lumakas at bumilis ang inyong internet connection kung kayo ay gumagamit ng internet using mobile data, packet wifi, and wifi router. Make sure lang na panoorin yung video hanggang matapos. Huwag kayo mag-skip para masundan yung mga steps pasunod-sunod. Simulan na natin, pakatapos ng aking intro. So yan guys, bago tayo magsimula sa mga bagong pasok sa aking channel, ako nga po pala si Mindtech PH, gumagawa ako ng mga content regarding sa APN, pampalakas at pampabilis ng internet connection, at nag-a-update din ako ng mga bagay-bagay. So kung gusto niyo yung content ko, don't forget to click subscribe button sa baba ng video na to at click mo na rin yung notification bell para updated kayo lagi sa mga bago kong uploads. So magsimula na tayo. Una natin gagawin, punta tayo sa settings ng ating cellphone. Click lang natin yung settings. Then, hanapin natin yung SIM card and mobile data. So sa ibang device, nakalagay dual SIM and mobile network. Same lang sila. Click lang natin yan. Then, pili tayo ng SIM card kung ano yung gusto natin gamitin. So guys, compatible to sa lahat ng uri ng SIM cards. Mapa Smart, Globe, TM, Sun, GOMO SIM, Dito SIM, at kahit ano pang SIM cards. So pipiliin ko yung SIM 2, which is Globe. Then, sa baba may makikita kayong access point names or APN. Click lang natin yan. Sa taas, sa bandang kanan, may makikita kayong plus sign dyan or add button. Click lang natin yan para makapag-add tayo ng bagong APN. So, mag-fill out tayo dito. Magsimula tayo mag-fill out sa name. Click lang natin itong name. Then, ilagay natin MTS 4G LTE APN. So yan yung name ng ating APN, MTS 4G LTE APN. Kung gusto nyo palitan, walang problema, pero ito talaga yung name ng ating APN. Click lang yung OK. Sunod, punta tayo sa APN. Click lang natin tong APN, then ilagay natin sp.mts. So yan yung ilalagay natin, sp.mts. Click lang natin yung OK. Sunod, punta tayo sa MMSC. Click lang natin tong MMSC. Then, ilagay natin http://mmsc2.mts.net. So yan yung ilalagay natin guys. Make sure lang na tama yung pagkakalagay. http://mmsc2.mts.net. Click OK. Sunod punta tayo sa MMS proxy. So click lang natin tong MMS proxy. Then ilagay natin WAP GW1.mts.net. So yan yung ilalagay natin, WAP GW1.mts.net. Click lang natin yung OK. Sunod punta tayo sa MMS port. So click lang natin tong MMS port. Then ilagay natin sa MMS port 9401. So yan yung ilalagay natin, 9401. Click OK. Sunod punta tayo sa bearer. So guys, make sure lang na yung bearer nyo is naka-unspecified lang. So sa akin kasi naka-default na siya sa unspecified, so hindi ko nagagalawin yan. Dapat i-unspecified natin para masave yung APN at gumana talaga. So ngayon guys, yun lang yung i-fill out. Double check nyo yung name, APN, yung MMSC, MMS proxy, and so on and so forth. Para 100% gumana talaga yung APN. Pag okay na, click lang natin yung save. So click natin yung save. Then pag na-save na, dito nyo guys malalaman kung compatible. So ituturo ko sa inyo. Pupunta kayo dun sa ginawa nating APN. So ito yon, MTS 4G LTE APN. Itap lang natin yan sa gilid, yung bilog. So itap natin. Then pag natap na natin, buksan natin yung ating mobile data. So pag lumabas yung mobile data, ibig sabihin compatible talaga yung APN na ginawa natin. Pero pag hindi lumabas, hindi siya compatible. Or may mali sa pagkaka-fill out nyo. So ngayon buksan natin yung mobile data.
Then, lumabas yung mobile data. 4G siya. So, ibig sabihin, compatible yung ginawa nating APN na MTS. Matutulungan na kayo lumakas at bumilis ang inyong internet connection kung kayo ay gumagamit ng internet using mobile data. So, kung hindi naman lumabas, try nyo, tingnan nyo yung mga pinilout nyo kung may mali or i-restart nyo yung phone nyo. Pero pag hindi pa rin, ibig sabihin hindi compatible. So yun guys, yan yung pag-set ng APN sa mobile data. So hindi tayo makapag-speed test kasi wala akong load sa aking SIM card na Globe. So mamaya na lang tayo mag-speed test sa pag-set ng APN sa Packet Wi-Fi. So ngayon guys, proceed na tayo. Mag-set na tayo ng APN sa Packet Wi-Fi. So para makapag-set ng APN sa Packet Wi-Fi, kailangan muna natin mag-connect. Siyempre, mag-connect muna tayo sa Packet Wi-Fi. Then pag nakakonect na tayo sa Packet Wi-Fi, mag-login tayo sa portal. Para makita yung portal, buksan nyo lang yung Packet Wi-Fi nyo. Then pag nabuksan nyo yung Packet Wi-Fi, sa likod may makikita kayo dong IP. Nakalagay IP. So yung IP na yon, yung sample doon is kunyari 198.192.1.1. So mga ganun, copyin nyo lang yon at ilagin sa browser at mag-login kayo. So mag-login muna ako sa portal ng aking Packet Wi-Fi. So yun guys, andito na tayo sa portal ng aking Globe Packet Wi-Fi. So sa pag-set ng APN sa Packet Wi-Fi, kahit Globe man yan, Smart or kahit anong brand, puntahan nyo lang yung network settings, then APN list. Sa Wi-Fi router naman, hanapin nyo lang yung APN settings or APN para doon kayo magpalit or magdagdag ng bagong APN. So proceed na tayo dito, punta tayo sa network settings, click lang natin yung network settings, then pag naklik na natin yung network settings, may makita tayo ditong APN list. So sa APN list, sa katabi niyan sa kanan, may makikita kayong plus sign dyan or add button. Click lang natin yan para makapag-add tayo dito ng APN. So i-fill out natin to guys. Magsimula tayo mag-fill out sa profile name. So sa profile name, ilagay natin syempre MTS 4G LTE APN. So yan yung ilalagay natin, MTS 4G LTE APN. Then sunod, punta tayo sa APN. So guys, kung mapapansin nyo, konti lang yung i-fill out dito compared sa mobile data. Pero same lang sila, nagagana. So yung APN nya is sp.mts. So sp.mts, double check nyo lang kung tama yung spelling pagkakalagay ng mga words. Pag okay na, click lang natin yung save. Then wait natin mag-save yung ginawa nating APN sa Packet Wi-Fi. So saving your settings, antayin natin mag-success. So yun guys, success na. Ngayon guys, para malaman natin kung gaano kabilis itong MTS 4G LTE APN, punta tayo sa speed test. So kung wala pa kayo speed test, download na kayo sa Play Store. Click lang natin itong speed test, then wait natin mag-open. So antayin natin mag-open yung speed test. So yan, finding server. Antayin lang natin makahanap siya ng server. So yan, okay na. Click lang natin yung go. Then wait natin yung result. So yun guys, kung makikita nyo, napakababa ng ping niya, 27 ms, and napakababa ng jitter, which is 4 ms. So talagang stable yung internet connection niya kasi parehas mababa yung ping at jitter. So yung download Mbps guys, pumapalo ng 8.5059, no? Wait natin yung final result. So 8.62 download Mbps. So para sa amin, malakas na yun guys, 8.62, basta ang importante mababa yung ping at jitter para stable yung internet connection niya. So yung upload Mbps naman niya is pumapalo ng 1.84 upload Mbps. So good na rin yan guys. So mas maganda to guys kasi stable siya. Mababa yung ping, mababa yung jitter. At maganda to sa mobile games, sa mga browsing, panonood sa video sa YouTube, at sa mga nag-online class. Malaking tulong to. So guys, disclaimer, hindi porket malakas o mahina sa akin, ganun din sa inyo. Pwedeng mas malakas, pwedeng mas mabilis, at pwedeng mas mabagal sa inyo. Nakadepende pa rin kung gagana yung APN, kung compatible sa inyong location. Pero pag hindi naman compatible sa inyong location, walang problema guys, kasi araw-araw naman tayo nag-upload ng mga APN. So hanapin nyo yung APN na compatible sa inyong area. Sana guys, may natutunan kayo. Once again, Mantic PH, thank you and God bless all. So yun guys, special shoutout muna tayo. Shoutout nga pala kay Job Well Done. Shoutout po sa'yo. Shoutout kay Dong Junmer Labroso. Shoutout kay Mark Dave De La Cruz. Shoutout kay Akasha Vines. Shoutout sa lahat. Shoutout sa lahat ng solid supporters at bashers.